Hi guys! Anong ginagawa nyo ngayon? So, pakatapos ko lang magluto ng kumba. And then, si mama nagluluto ng biko. Yes, bakit may dilaw? So, this is biko guys. Pero ang flavor niya, mango. So, this is mango flavor. Minsan gumagawa kami ng iba-ibang flavor. So, sarap nito guys. Sa mga hindi pa nakatry, you must try. This is fresh mango na hinog. Tapos, ito yung sinaing na. Ito yung pure malagkit. Ayan guys, pure malagkit siya. And then, ilalagay siya dito sa kawali niya.